Yan. Hello! Andito kami sa May-it Anthurium swimming pool. Diba? Ang ganda! Hello, hello, hello. Hello, hello din. Yes! Wala, hello, hello din. Hello, hello. Nahihilo lang silang dalawa. Hindi na kayo! Ang sarap ng pool. Hello, hello. Hello, hello. Swimming pool po siya. Isa lang lumabas ang guidance. O, diba? Isa lang natin. Ang saya. Video. Yes, nag-video siya. Ayan, swimming na kayo. Ano ba yun? Ano pa ang mga ginagawa nila? Ginagawa nila. Oh, dito kayo, dito sa live. Oh, di ba dali? Dito kayo. Live. Nabaksak ba? Kami natamba. Wow! Nasaan kayo? Nabaksak po. Sinusok. Sino? Teka, sala, baliktad. Wait lang. Ayusin ko lang po. Parang may yellow. Yan ang masarap mag-swimming. Pero ano, Graceland. Parang ganito. Papunta kaming Graceland. Graceland? Yan, yan. Dito Yes. Parang mas malamig yun. Oh, ayan na. Dito ka, Gri. Tari. Dito ka. Sino yun? Dito ka. Hindi nakapicture ko. Hello. Teka, nakikita. Sabi ka doon. Nakikita yung uban. Oo nga. Nakikita yung uban. Ay, oo. Tari, Hello. Hello kayo. swimming na tayo. Ito. Sino yan? May isa dito lahing aso. Ay, lumangoy. Swimming ka na, ate. Sayang yung bayad mo muna ito kadali. Lumubog ka nga. Hanggang dito lang naman. Oh. Hindi ka makaka-enjoy lang. Don't worry. Ayaw niya maglubog. Ayaw niya magbasa. Basa naman na talaga siya. Mainit. Ano bang topic natin ngayon? Ang topic namin ay... Ayan, sinisipon na rin ako kalalayas. Alam mo, parang ba't ganito? Ang topic today is swimming pool. Puro swimming pool. Yan. Hindi ko alam kung susunod sila. Yung ibang guidance counselor. Sana sumunod may isang beater. May isa pong beater. Eh, sa kanyang bahala sa buhay niya. Okay. See you later. Swimming muna ako. Swimming muna ako. Ang sarap. Pang-google mo siya. Nag-vlog ako. Panood ka sa akin mga vlog. Vlog. Ay, hindi kaya iyak mo na nag-out. Mag-subscribe naman kayo. Hello, boys. May agaot yung isa. Baka may agaot muna ko. Bye. May lakad. Bye. Okay lang. Mamaya. Later. Oh. Ha? Malamig ang tubig. Ayaw na niya? Hindi. Dati ka na sa isang tabi. Pilig ko muna sa isang tsinelas. Dito, Ami, dali. Para makita ka sa Na video. eh. Si Teret. Tumitigil pa talaga. Bago mag-swimming. Hindi, bumaba ka. Saan para makita ka? Hindi naliligo. Baka malagi namin yung subo. Maganda pa sa dugo. Dapat nasa loob, may tubig, hindi malamig. Kahit matagal pa doon. Parang natatakbo daw siya ng ano. Parang mainit. Siya kasi ina. Ay, ang sarap po, diba?
bubuuin ko pa yan. Batiin mo sila. Edit mo. Sino ba batiin mo? Dali, batiin mo na. Hi, Jinky! Sorry! Biglaan. Nadagit ako ni Tita Del. Ay, mga grade 7, picnic tayo, dali. Ma'am She, Leia, Ada, Art, Malen, Sir GDR. Sino pa? Ludet! Wala ako kumakain. Wala ka sa akin. Ang nag-ano. Hindi kita madampot. Basa ako. Sarap eh, sige, dali. Dali, ese. Sige lang, bagay itim ka dyan kasi nakasita Oo, ka. manging... Di ba ang laki nito? Laki-laki. Istoryahan po sila nung tungkol sa Eri kay Bea. Ayan. Ay, naka-video. Wait lang. Wala na. Malalim na din. Ano pong masasabi ninyo? Ano masasabi mo, Del, sa swimming pool na to? Ano pong masasabi? Ikaw nga. Naka-video na. Nagkalagay ka na. Nagtsatsaga na. Nakamatang. Nalutang? O, Tere, ano masasabi mo? Sa swimming pool na to? Wala naihi. Kami lang. Tapos, Yun ang naihi kami lang. puno na po yung swimming pool. Ayaw pang patayin. Ay, kung patay. Ayan mo, oo. Apaw-apaw na. Apaw na po yung swimming pool. Galing sa bukan. Pwede po kayong uminom sa ganda nito. Nasaan ka ba? Ang tubig nito napunta sa rice field. Ito. Nakalabas. Parang irrigation. Lalim na, Miss Ami, ano masasabi mo? Padalo. Lunod na po kami. Ilang ihina po, ilang. Grabe. Nakatalikod pa naman ang Hindi man paparehan. Oo, pababa. Kaya siguro nabasa yung cellphone ko kanina. Kasi nga, pababa itong pool. Nag-aawas na po itong tubig. Bawasan na rin, naawas na yun. Awas na po siya. Punong-puno na po. Pati ako, hinuhugasan po ni Mister. Hugasan ko na po. Ayan. Puno na po kasi yung pool. Hello. Diba? Maganda siya. It's a beautiful place. I think this is a beautiful place. Hindi siya masyadong matao. And, maganda yung pool niya. It's natural from the, I think it's from the mountain. Yan. You see how it looks like? This is the first pool. The second pool is the one we have before. Yung maliit lang na pool for the children.
And the other one at the top is more on friends. This is my friend, Amin. Oh, kala ko'y nag-picture. Yes. Okay. Hinahay ko dyan. It's so nice. Wala pa akong makeup. Di na ako nag-makeup. Pag uwi na kami, nakapag-shower na. Ayan yung mga kasama ko. Ready na din umuwi. It's only 4:30 p.m. And we have to walk on the ano to? We have to walk kasi medyo malayo siya sa highway. Yun, meron siyang tower. Yeah. Nasaan na siya sa tower? Ayan. Ito ang tower. Ayan. You see? The one outdoor. Ayan. And so nice. This is the other pool. Ayan. Ito, sa mga bata. At kanina, dun kami sa taas. Yeah. Okay. So, we're leaving now. We're ready. We're going home now. Mamaya, papakita ko yung daan. Papunta dito. Meron siyang magagandang Anthurium. This is white. White Anthurium. Pauwi na kami. Eto siya. May mga dinadaanan ko. Diba? May elephant, Paiswan. At merong Jezebel. Eto naman, paawa naman kami ngayon. You look. Yan, tataas na kami. Tataas na. Ayun sila. Doon kami. Ito, pauwi na. Nakakapagod tumaas. Ito. Ang hagdan. Ang hagdan. Ang stairs. Kakahika. Ay, ang taas yun ah. Diba? Ang ganda. Hindi na po ako nag-makeup kasi uwi na din naman. Hihingal na agad ako. Grabe. Ganda. Kakapagod. Ayun sila. Yun yung pinuntahan namin. Yeah. Nasa swimming. Kagabi. At least na init. Kaalis yung init. Kakahingal nga lang. Hihingal na ako. Kaunti na lang. Ayan. Malapit na. Ayun sila. Hello! Kakahingal. Ayun sila. Ayun sila. Kakahingal. Kakahingal. Konti na lang. Konti na lang. Nakakahingal. Ayan.
Lapit ako lumabas. Nakakahingal po. Pero maganda. Ha? Iba doon? Iba? Magkalapit sila? Iba daw doon, hinihingal kami. Ayan sila. Uy, anong puno yan? Anong puno? Dito na tayo. Akala kami tayo si Ano yung suha? Parang Suha. Suha yan. lukban. Ang ganda. Ayan. Meron dito ang tower. Tower ng current. May kotse. Nasa na si June? Ayan siya. Anthurium. Na spring resort. Anthurium mo. Oo. Baka naligaw. Baka na. Kabagan, layo na nilakad ko. Oh, layo na nilakad mo, Iris. Mula doon sa barangay hall. Oo. Ang Manasa, nilakad ko talaga. Grabe, naglakad siya kanina. Tanghalian yun. Para makasunod lang dito. Katanghalian. So, ayan. Picturean lang. Nakakotse. Sasabihin natin, may service pa kami. Dumadami ang wrinkles ko. Kasi maglalakad po kami. Ayan, maglalakad na kami palabas. Pasok na siya dito. Ang layo kaya. Tapos pataas pa yan. Pataas, pababa. Yan, kita tayo dyan. Dito kita nga yung jeep. Dito po kami galing. Ayan. Diyan, yung first pool. Hidden paradise. Ito na, si Annie. Ayan. Second pool. Maganda nga naman siya. Ano? Ah, diba? Ang ganda niya. Hidden paradise. Hidden